karon ang atong challenge, mao na sa di siya ang complete the movie line challenge, mga script ni siya. Ma'am, abot lagi si anang panyang. Naabot sinang panyang kay nabogo na sa sinang panyang ni gibalik. I-transfer dire. Ang utana mo guys, kinsa to sinang panyang sa amuang salida. Niya si Gracia Gaga. Gracia Gaga. Tatangin mo. Follow siya ba guys? Panyang ba? Subscribe. Paborito ka tumba, di siya tapan ako. Mao siya sinang panyang. Sige, nang panyang. AKA Gracia Gaga. Sige, karon. Subscribe Gracia Gaga. Karon ang premyo sa makasakto or makatag-an sa kuan kanang linya or sa complete nga linya. Premyohan ako og 1,000 pesos. Okay. Sige, unahan na to sinang panyang. Panyang. Okay. Una ng panyang, sunod totong tugsok. Alimo ko last tatay pisot. Then kini siya tagsaray answer. Ha? Okay, tagsaray answer ani. Ha? Sige, duha. Ay siya, ako hindi ba nag-fight ako? Okay. Una, Gracia Gaga. Kini siya kay script ni siya ni Babalo. Di ba ko hilig di Babalo na? Parang may naamoy akong hindi blank. Hindi masama. Ha? Hindi masama. Wrong. Sa. Tulo. Parang may naamoy akong hindi blank. Gilabay siya ni sinapan niya sa iyang eskwelahan to sa Mandawi. Ma'am, kayo bubo siya na kayo nila. Hindi. Patay na sa mga monster anay. Hindi. Parang may naamoy akong hindi blank. Parang may naamoy niya, ma'am. Pati kayo. Nagtawag mo bright ko ganina ko na sabot ng kabugo. Yeah. Saan yung answer? May naamoy akong hindi na asa mo na naiiba. Naiiba? Hindi naiiba. Wrong. Duha. Last. Parang may naamoy akong hindi. Basta lagi Tagalog lagi. Hindi nanlalasaw. Wrong. Totong tugsok. Linyada ni siya ni Babalo. Parang may naamoy akong hindi blank. Kato ni siyang salida ni Babalo nga na siya kauban nga unano. Unano? Parang may naamoy akong hindi. Imo siya kung igo ano ma'am. Di, ina siya kauban nga unano. Unano ko nya. Gamagwan naman ko sa unano. Ang sumpay mong kuanon. Parang may naamoy akong hindi blank. Mabuti. Usa. Parang maamoy akong hindi blank. Hindi mabuti. Parang may naamoy akong hindi blank. Dili, mabuti man no? Dili. Parang maamoy ako hindi blank. Kanggaro. Duha. Adaya. Last. Kita ko ano sila. Parang may naamoy akong hindi maganda. Correct! Maganda! Next, Alimokoy. Kini Alimokoy. Kang Babalo gihapon eh. Total, wala ka namang boyfriend at wala akong blank. Gusto mo tayo ang mag-steady? Ay, total. Wala naman kayong boyfriend. At saka, pwede man siguro tayo na. Wrong! Ibabalik mo. Total, wala ka namang boyfriend at ako ay walang blank. Gusto mo tayo ang mag-steady? Ay, total. Wala naman kayong boyfriend. At saka ako naman ay walang asawa. Ay, tayo, gusto naman ba tayo na lang ang mag-steady? Asawa? Walang asawa. Wrong! Duha! Total, wala naman din kayong boyfriend. At saka ako naman, wala naman akong girlfriend. Correct! Girlfriend! Siguro, ito. Ito, ang gapo-gapo ko naman. Di mo man na yung script dito. Okay.
tatay pisot. Hoy! Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Hoy! Mga bungangan nyo! Isog pa yan eh. Kababalog po na. Ano na? Hoy! Ang mga bunganga nyo! Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Hoy! Mga bungangan nyo! Ang ingay-ingay! Wrong! Hoy! Mga bungangan nyo! Ang kakapal niyang nguso nyo! Wrong! Duha! Last! Hoy! Mga bungangan nyo! Para bungangan ng buhaya! Ay, katawa-tawa mo. Hindi mo karang Wrong! Tawaan, Wrong! balik mo naman. Oh! Kuni cancer. Yung kain. Karaw ngayon. Oh, grasya, gaga! Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Ang mga bungangan nyo, ang lalaki nyo. Ang lalaki. Pagkuhan rin. Napan niya. Kapalingin ni. Wrong! Basta! Ang mga bungangan Wala nyo. mag-eskulahan sa una. Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Ang yang ikasabaan ani si Dolpe. O katong kanang kuan. Ay. Babae nga ayaan ni Dolpe. Hoy, ang mga bungangan nyo, ang ingay nyo. Wrong! Duha! Mga bungangan nyo, ang bobo nyo. Wala yan. Oh, tugso! Ang bobo. Ano ka ito? Hoy! Mga bungangan nyo! Isisipin mo! Ha? Isisipin! Isisipin? ka nung singa na ng Tagalog. Oh. Kanang isira ba? Sige! Ang Oh. bungangan nyo! Kapit mouth! Kapit mouth! Wrong! Wrong! Basta! O sa'yo Tagalog ka? Sakto na! Sakto! Isipin gani! Oh! Ang bumanga ingay nyo! Ana! Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Ang bunganga nyo. Tagalog anang isisira oy. Bawal na ni coaching. Yeah! Basta na! Tagalog, isira. Sipir. Ang bunganga nyo. Isarado nyo! Wrong! Duha! Ako ma'am. Last! Ang bunganga nyo. Ay, Sisira. Oh, say. Sisipir. Wrong! Alim mo koy! Ano na babalo? Oh! Hoy! Oh. Ang mga bunganga nyo! Itatakip nyo! Wrong! Wrong! Usa! Wala din si Kaili, ano ba? Ha? Kaili ba? Wala din. Oh, absent si LA Vlog! Love sina na ba? Pakuha na to, ma'am. Pabalik ka to. Excuse later, mama. Oh! Ay, ang mga bunga. Oh! Hoy! Mga bungangan nyo! Ang mga bunga Blank nyo. nyo! Ang ingay-ingay nyo, dulpikan, di ba? Ito yung suwang ko. Huwag kayong mga ano. Wrong! Duha! Wala pa, ma'am. Oh! Wala pa to. Yeah! Hoy! Mga bungangan nyo! Hoy, ang mga bunga nyo. Ang ingay-ingay. Wrong! Duha! Ano sa ikaw na takip, ma'am? Takumon, ma'am? Hoy! Mga bungangan nyo! Blank nyo! Oh! Hoy, mga bunga nyo. Isarang nyo. Isarado. Wrong! Tolo! Tatay sa... Mana man. Hala baka! Mana ko rin. Mana ka? Ako rin. Ang uso, ana. Mana ka? Ang uso nyo. Mana ko. Okay. Ang answer, tahiin nyo. Next, tatay pisot. Kini. Akala mo lang, blank, pero meron. Akala mo lang wala. Pero meron. Meron. Asang bayan? Correct! Wala. Okay, next. Gracia. I deserve an explanation. I deserve an acceptable blank. Kisah salida kang I deserve. Asa to? I deserve an explanation. Oh. I deserve an acceptable Reason. correct! 1,000! Next! Totong tugsok! ma'am. You're nothing but a blank. Ay, Try! Wala, wag ganun.
Ah, You're nothing. Kuan ni siya. Sarah Geronimo. Sarah, yun mo. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. Never in love. Wrong. Usa. In love, never. Duha. I love you so much. Tolo. Alam mo koy. You're nothing. Ka-distraction, katawa. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. You're nothing. And I'm a limukoy. Si nothing mong gaga. Ako si limukoy. I Wrong. love you. Ay, kapikat you. Wrong. Usa. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. What's the name answer? You're nothing. But But I love you so much. wrong. Pikat. Duha. Pikat, pikat. Last. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. You're nothing. But blank no? You're nothing. But you see that? Wrong. Tolo. Pikat. That episode. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. You're nothing. Asawa kang natoy. Ayaw ko kilarang buangat ka. Wrong. Nakita ka niya nga sa kapag sikat ka. Wrong. Usa. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. Isura sana na in English man. You're nothing. Sato. You're nothing. But a blank blank. Trying hard. You're nothing. Copycat. But Baso mo man. Gracia Gaga. You're nothing but a blank blank. Trying hard. Copycat. You're nothing but a second grade. Correct! 1,000! Next! Totong Tugsok! Kami man. Totong Tugsok! Last! Para imuhan eh. Galong niya. Isang blank ka lang! Ha? Isang blank ka lang! Isang bala ka lang. Correct! 1,000!